MGA Kapulso. Kung naramdaman ninyo na lumalala ang inyong fatigue, lumalaki ang inyong tiyan, bumabagal ang inyong motivation, kahit hindi piya naman kayo masyadong matanda, may dahilan ito. At hindi lang basta katanda. Ang tutu, may kapulso, ang testosterone ng lalaki ng Ngayon ay bumababa ng mas mabilis kaysa sa lalaki noong dekada ng nakalipas kahit parehong edad. Hindi kapareho ni simpleng aging na alam na natin. May MGA bagong dahilan at karamihan dito ay tinatago sa harap nating MGA mata sa ating ara-ara na pamumuhay. Ako si Dr. Miguel Santos at Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung bakit mas mabilis na bumababa ang testosterone ng MGA lalaki ngayon kumpara sa nakaraang, ang totoong science sa likod mababa dahilan. At kung ano talaga ang sinasabi na research na tunay nakakatulong dito. Bago tayo magpatuloy, alam kong para sa marami sa inyo, narinig na ninyo ang topic na ito sa amin dati. Pero ngayon, mas malalim na tini itong susuriin dahil mahalagang maintindihan ninyo hindi lang ang ano, kundi ang bakit para talagang gawa kayo, itulamban nyo ang kayo may. Magsimula tayo sa isang nakakagulat na fact, isang malaking pag-aaral na naipublish sa Journal of Clinical Endocrinology and Metabolism na sumunod sa libu-libong lalaki sa loob ng maraming dekada ay natuklasan na ang average testosterone level ni isang lalaking 60 taong gulang ngayon ay mas mababa kumpara sa average testosterone level ni isang lalaking 60 taong gulang noong dekada 1980s. Kit hindi na isinasaalang-alang obesity rate o iba pang health factors. Ang pagbaba ay halos 1 hanggang 2% bawat dekada sa labas na normal age-related decline. Ay ibig sabihin, may kapuso, hanol ang ito tungkol sa pagtanda. May bagong bagay na nangyayari sa kasalukuyang panahon na nagpapabilis ng pagbaba ng testosterone, isang generational shift na hindi pa naranasan ng ating miglolo. Dadalhin ko kayo sa bawat isa ng detalyado. Una, ang chronic stress mula sa modernong pamumuhay. Ang social media, ang patuloy na connectivity, ang financial pressure, lahat ng ito ay napapataas ng cortisol, ang stress hormone. At ang cortisol ay direktang kumukompete sa testosterone production sa katawan. Narito ang mekanismo. Ang testosterone at cortisol ay parehong galing sa parehong precursor molecule na tinatawag na pregnenolone na nagmula sa cholesterol. Isipin ninyo ito tulad ng isang factory na may limitadong raw materials. Kung ang inyong katawan ay nasa chronic stress mode, mas marami ang pregnenolone na ginagamit para gumawa ng cortisol at mas kaunti ang natatira para sa testosterone. Tinatawag itong pregnenolone, staple sa endocrinology. Ang ating MGA lolonom kanilang kabatan ay hindi nahaharap sa parehong level ng constant stimulation, notifications of pressure na hinaharap natin ngayon araw-araw 24 oras, 7 araw sa isang linggo. Ang kanilang stress ay madalas na acute, may simula at katapusan. Ang stress natin ngayon, lalo na sa social media at trabaho, ay chronic walang humpay. Pangalawa, ang pagbaba na physical activity sa pang-ara-ara na buhay. Noong unang panahon, ang MGA trabaho ay madalas na physical, paglalakad, pagbubuhat, pagtatanim. Ngayon, marami sa atin ang nakaupo sa buong araw, sa opisina, sa harap ng computer, o sa loob na sasakyan kung kayo ay driver. Ang sedentary lifestyle na ito ay direktang nakalink sa mas mabilis na pagbaba na testosterone dahil ang muscle activity mismo ay nag-stimulate na testosterone production at ang kawalan nito ay nangangahulu kang kawalan din na signal na ito. Ayon sa isang pag-aral na sumuri na physical activity levels sa loob na 50 taon sa maraming bansa, ang average na daily energy expenditure mula sa physical activity ay bubaba na halos 30% mula sa dekada 1960s. Hanggang ngayon, kahit pareho ang daming calories na kinakain. Pangatlo, at ito ang isang bagay na hindi alam na karamihan, ang exposure sa endocrine-disrupting chemicals. Ang MGA ito ay MGA chemical na makikita sa plastic containers, sa ilang skincare products, sa pesticides sa pagkain, at sa processed food packaging na nagpapasama sa hormone signaling sa ating katawan. Ang BPA o bisphenol A na makikita sa maraming plastic at sa lining ng canned goods ay ipinakita sa MGA pag-aaral na nai-publish sa Environmental Health Perspectives na may kakayahang mag-disrupt ng testosterone production sa pamamagitan na pagmimik na estrogen sa katawan at sa pag-interfere normal na signaling sa Leydig cells.
ang MGA cell sa testicles na gumagawa ng testosterone. Ang ating MGA lolo ay hindi nahaharap sa parehong dami na plastic packaging, processed food, at chemical exposure na hinaharap natin ngayon simula pagkabata. Pang-apat, ang pababa inequality ni tulog dahil sa screen time. Ang blue light mula sa cellphone at computer, lalo na sa gabi bago tumulog, ay nakaka-disrupt ang natural na production ng melatonin, ang hormone na nagsasabi sa katawan na oras na para matulog. At narito ang importanteng koneksyon, mikapulso. Ang testosterone production ay nangyayari panggunahin habang tulog, lalo na sa REM sleep stages. Kung naantala ang quality ni inyong tulog dahil sa screen time, naantala rin ang prosesong ito. Isang pag-aral mula sa University of Chicago ay natuklasan na ang MGA lalaking nakatulog lamang 5 oras sa loob ni isang linggo ay nagpakita ng pababa ni testosterone na halos kapareho sa pagtanda ng 10 hanggang 15 taon. Iniisip ninyo, MGA kapulso, ang cellphone na hawak ninyo bago matulog ay maaring nagtuwa sa inyong katawan na mas matanda kayo kaysa sa tutu. Panlima, ang sobrang pag-inom ng processed sugar at refined carbohydrates na nagpapatas ni insulin resistance. Ang insulin resistance ay nangyayari kapag ang inyong cell ay nagiging mas hirap tubugon sa insulin, kaya kailangan ng mas maraming insulin para gawin ang parehong trabaho. At ang insulin resistance ay direktang nakalink sa mas mababang testosterone levels dahil ang dalawang sistemang ito ay makaduktong sa katawan. Parehong nakalink sa visceral fat at sa aromatase enzyme na na-convert ng testosterone patungo sa estrogen. Ngayon, mahalagang sabihin, MGA kapulso, na ang lahat na ito ay maaring baguhin. Hindi tayo natutok lang sa problema. Pag-iusapan natin ang miktotong solusyon ayon sa science na nakakatulong na bumalik o mapabagal ang pababa ng testosterone at dadalhin ko kayo sa detalye ng bawat isa. Una ang resistance training o weight training. Talagang regular. Hindi lang minsan-minsan. Ayon sa MGA pag-aaral, ang MGA lalaking gumagawa ng strength training 3 beses sa isang linggo. Sa loob ng 3 buwan ay nakpakita ang makabuluhang pagtaas sa testosterone levels kumpara sa MGA sedentary. Ang compound exercises tulad ng squats, deadlifts at bench press na gumagamit ng malaking muscle groups ay may pinakamalaking epekto dahil ang mas malaking muscle activation ay nagsasending mas malakas na signal patungo sa endocrine system. Hindi kailangan mahal na gym membership, maaari kayong gumawa ng bodyweight exercises sa bahay tulad ng squats, push-ups at lunges kung walang access sa weights. Pangalawa, ang pagbawas sa screen time bago matulog kahit 30 minuto lang bago kayo humiga. Subukan ninyong palitan ang oras na iyon na pagbabasa, pag-usap kasama ang pamilya, o simpleng papapahinga sa madilim na kwarto. Ginagawa nitong mas magandang quality ang inyong tulog na direktang napapabuti ng testosterone production habang kayo natutulog. Kung kailangan talaga na screen, gumamit night mode o blue light filter sa inyong phone settings. Pangatlo, ang pagbawas ng processed sugar at ang pagdagdag na healthy fats sa inyong dieta tulad na olive oil, mani, itlog at avocado. Ang healthy fats ay kinakailangan katawan bilang building blocks para sa testosterone production dahil ang testosterone ay literal na ginawa mula sa cholesterol. Ang MGA dietang sobrang mababa sa taba ay maaring talagang makasama sa hormone production kontra sa karaniwang akala. Pangapat, ang pagbawas ng exposure sa plastic, lalo na sa pag-init makain sa plastic containers. Subukan ninyong gamitin ang glass o ceramic containers kapag naginit makain sa microwave at iwasan ang pag-inom ng tubig mula sa plastic bottles na naiwan sa init na araw. Dahil ang init ay nagpapabilis na paglabas na BPA mula sa plastic patungo sa pagkain o inumin. Panlima, ang sapat na sun exposure may 15 hanggang 20 minuto bawat araw sa umaga o hapon kung saan hindi sobrang init dahil ang vitamin D mula sa araw ay direktang nakalink sa healthy testosterone levels. Isang pag-aaral na naipublish sa Hormone and Metabolic Research ay nagpakita na ang MGA lalaking may sapat na vitamin D levels ay mamakabuluhang mas matas na testosterone kumpara sa MGA may vitamin quintessima deficiency. Ang ating Pilipinas may kapulso ay maroon namang sapat na araw kaya ito ay isang madaling hakbang para sa ating kumpara sa migbansang malamig. Pang-anim, at madalas hindi binabanggit ang pagbawas ng alcohol consumption.
Ang regular at sobrang inuman ay direktang nakakasara sa Leydig cells sa testicles at nagdadagdag na aromatase activity na na-convert ng testosterone patungo sa estrogen. Hindi kailangang itigil ng tuluyan, pero ang moderation ay mahalaga. Hayaan ninyong ipakita ko sa inyo kung paano ito gumaganap sa totoong buhay gamit ang dalawang composite examples. Isipin si Mang Edgar, 44 taong gulang, isang call center agent na nagtatrabaho ng night shift sa Manila. Dahil sa kanyang trabaho, siya ay nakaupo sa buong shift, umiinom maraming sugary drinks para manatiling gising, at gumagamit ng cellphone sa loob ng maraming oras bago siya matulog sa umaga. Sa edad na 44, naramdaman niya na siya ay parating pagod, lumalaki ang kanyang tiyan, at bumababa ang kanyang motivation. Nagpa-check up siya at nalaman na ang kanyang testosterone ay sa lower range para sa kanyang edad, kahit hindi pa siya clinically diagnosed na may hypogonadism. Nagsimula siya nag-strength training 3 beses sa isang linggo bago ang kanyang shift, bimawasan ang sugary drinks at pinilan ng tubig at unsweetened coffee. Ang nagsimula na foldero, screen curfew, 30 minuto bago siya matulog. Pakalipas na 4 na buwan, ang kanyang energy levels ay nagpabuti, bumaba ang kanyang visceral fat, at sa kanyang follow-up test, ang kanyang testosterone ay nasa mas mahusay na range. Pangalawang halimbawa, isipan si Mang Tony, 38 taong gulang, isang OFW na nagtatrabaho bilang warehouse supervisor sa Dubai. Ang kanyang trabaho ay nakaupo sa opisina sa buong araw at sa gabi, ginugol niya ang halos lahat na kanyang free time sa kanyang phone. Nag-scroll na social media at nag-chat kasama ang pamilya sa Pilipinas hanggang madaling araw. Naramdaman niya ang pagbaba na kanyang motivation at libido at inakala niyang ito ay simpleng homesickness o stress. Nang na-video call siya sa amin para sa online consultation, nag-recommend kami ang simpleng changes, ang pagbawas ng phone use bago matulog, ang pagdaragdag na 20-minutong lakad sa kanyang break time, at ang pagdaragdag na itlog at mani sa kanyang dialyeta. Sa lubanji 3 buwan, nag-report siya ang makabuluhing improvement sa kanyang energy at mood kahit hindi pa niya nagawa ang blood test dahil sa availability sa kanyang lokasyon. Pagbalik niya sa Pilipinas para sa bakasyon, kinumpirma kanyang blood test na ang kanyang testosterone ay nasa healthy range na. Kaya dalhin natin ang lahat sa tahanan, MGA kapulso. Ang testosterone decline ngayon ay mas mabilis kaysa sa nakaraan, hindi lang dahil sa edad, kundi dahil sa chronic stress na nagdudulot na pregnenolone steal, sedentary lifestyle na nagawawas na natural na stimulus, endocrine-disrupting chemicals mula sa plastic at processed food, kawalan na quality sleep dahil sa screen time, at processed food na nagdudulot ng insulin resistance. Pero ang MGA totong solusyon, ang strength training, sapat na tulog na walang screen time bago matulog, healthy fats sa dieta, pagbawas ng plastic exposure, sapat na sun exposure, at moderation sa alcohol ay may matibay na ebidensya sa likod ang maaring totong tumol gaya nakita natin sa MGA halimbawa ni Mang Edgar at Mang Tony. Mahalagang sabihin na ang impormasyong ibahagi ko na yon ay hindi kapalit ng profesional na medikal na payo. Kung nakakaranas kayo ng may senyales na low testosterone, kumonsulta sa inyong doktor para sa proper testing. Lalo na kung ang MGA senyales ay severe o hindi nakpapabuti kahit pagkatapos ng lifestyle changes. Kaya sabihin sa akin sa comments alin sa MGA lifestyle factors na ito, ang stress, sedentary lifestyle o screen time, ang pinaka-relevant sa inyong sitwasyon ngayon? Gusto kong malam at marahil makatulog ito sa iba na nagbabasa na comments. Kung nakatulong ang video na ito, i-like, mag-subscribe, at i-hit ang bell button, at i-share sa MGA kaibigan, at pamilyang lalaki na maring nakarana sa MGA senyolas na ito. Ito si Dr. Miguel Santos, ingat lagi ang inyong kalusugan, may kapulso, hanggang sa muli, chocolates